Ay, sumisigaw ng BBM dito. Ano sisigaw nyo? Aguray, aguray, aguray. Talo tiniririyaw na dito'y. Pagbigyalantan. Napayan ni Sandro! Ano? Gulo nyo? Napayan ni Sandro! Sabi niya, napayan ni Sandro. Oh, saglit lang. Isang microphone. Ayan, salamat. Asa na ba yung okay na? Okay na? Ayan, ready ka na? Kailangan mo lang lakasan yan. Malay mo! Nandyan na pala siya sa Malay mo! gilid-gilid. Oh, sino magsasalita sa inyo ngayon? Dalawa. Ready? Mandi po. Okay? Napayan ni Sandro! Ang bayag ka doon eh, Sandro. Ayan. Kadiyan ka Oy! nagriyaw na. Oy, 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 oy! Meron di papatalo dito. Dayan, nababasa mo ba yan? Ay, naku, parang magkakalamasakitan dito ah. Pops! Pops! Isang boto boto sa'yo! Isang... Hoy, ano ba? Ayoko. Ayoko! Nabasahin natin para Oh, fair and basahin square. natin. Bahala na po kayo kung paano nyo interpret, okay? Ito ay para kay ano, para kay BBM, tama? Pops, isang boto sa'yo, isang gabi kay Sandro. Ibig sabihin na isang dinner date naman galing kay Sandro. That's nice. Okay, very nice. Ayan. Meron pa bang entry dito? Meron pa ba dyan? Meron pa bang entry? Ano yan? Ano yan? Sandali lang. Ay, meron daw dito, Dayan. Meron daw dito. Ayan. Sige, ikaw muna, kuya. Kuya, Mangawit ka muna. ano entry mo? Kuya, ilabas si Sandro, iwan ko na sa Pangasinan! Ano daw? Iuwi ka daw niya sa Pangasinan. Ganun ba? Ayan, okay na yan. Ikaw naman. Kuya, meron dito. Ano ba? Papakita niyo ba sa akin yan o bukas na lang? Okay, ano nakalagay? Akin ka na lang, Sandro. Sino nakahawak? Sino? Gusto ko maging Marcos! Gusto mo maging Marcos? Iba Ayan. talaga engineer yung mga guests natin ngayong gabi, ah. Ayan, original namin sigaw. Pag sinabi namin BBM, ang isisigaw nyo, Sara. Pag sinabi namin Sara, BBM ang isisigaw nyo. All together, Baguio City. BBM! BBM! Sara! Sara! Ayan, so tingin mo naririnig yun na kaya? Feeling ko naririnig, pero feeling ko ito gusto din nilang marinig. Meron dito, sabi, BBM, swak tayo. Isang boto sa akin si Sandro. Eto, Saan yun? etong babaeng to. Oy, may picture pa? Pakita mo May mo picture. yan. Pati yun ang picture. May picture pa. Amin na. Ay, akala ko picture mo. Okay, pakita natin. O, asan ba? Oh, close up. Yeah. Cameraman. Close up kita ba? Hoy, may mga, ano yun nanda sa t-shirt? Oh. Alam mo, feeling ko mapapalitan mo pa kaming host sa lakas ng boses mo. Sabi, baby Sandro, akin ka na lang. Wow. Ayan, Dayan, Baguio City, maraming salamat po sa suporta nyo sa unit team, BBM and Sara Duterte. Maraming salamat. Palakpakan nyo po lahat ang inyong mga sarili. Ayan, salamat po sa inyong suporta. Okay, at bago natin ibigay, ito na ba? Last na to ha, ito ha. Energy! Ano? Ano po yun? Energy! Ayaw daw ng last. Parang gusto niyo matuloy-tuloy tayo. Okay, ito ulitin natin ha. Gawin natin yung ginawa ni Kuya Andrew. Ay, ito pala, sorry. Sa lahat po na live tayo ngayon via Facebook. Sa lahat po na nanonood sa SM, magandang gabi. Ay, oo! Magandang gabi po sa inyo. Okay, ito na. Gawin natin yung ginawa ni Kuya Andrew para